Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Lunes, August 18. Price freeze sa Central Luzon, umiiral pa rin ayon sa DTI Region 3. Dagdag presyo sa gasolina, asahan sa Martes. Diesel at kerosene, bababa. Rehabilitasyon ng 173 daycare centers sa Pampanga 1st District isusulong sa 2026. Higit 2 milyong halaga ng shabu at isang baril nasamsam sa drug ops sa Bataan at Bulacan. At movie tickets sa Robinson Star Mills sa piling branches nationwide, naka 45% off hanggang September 15. Nagpaalala ang Department of Trade and Industry Region 3 na umiiral pa rin ang price freeze sa mga lugar sa Central Luzon na nasa ilalim ng state of calamity. Ang sino mang lalabag sa itinakdang presyo ng pangunahing bilihin ay maaaring humarap sa mabigat na multa at kaukulang parusa. Magbabalita si Lizen Morten. Kasunod ng deklarasyon ng state of calamity sa ilang probinsya sa Central Luzon, ipinatupad din ng Department of Trade and Industry o DTI-3 ang price freeze sa mga pangunahing bilihin at prime commodities alinsunod sa Republic Act 7581 o ang Price Act. Sakop ng price freeze ang buong probinsya ng Pampanga at Bataan. Gayon din ang mga bayan ng Kalumpit, Paumbong, Balagtas at lungsod ng Maykawayan sa Bulacan at mga bayan ng Paniki at Moncada naman sa lalawigan ng Tarlac. Sa ilalim ng batas, otomatikong frozen o nananatili sa kasalukuyang presyo ang mga pangunahing bilihin sa loob ng 60 araw, buhat noong July 24, bunsod ng matinding pag-ulang dulot ng habagat at pinatindi pa ng 4 na magkakasunod na bagyo. Kabilang sa mga produktong sakop ng price freeze ang bigas, tinapay, isda, baboy, manok, gulay, gatas, asukal, asin, sabon, kandila at ilang essential medicines. Nagbabala si Regional Director Edna Dizon na mananagot ang sino mang lalabag sa price freeze na nakapaloob sa Price Act. Maaari silang patawan ng multa mula 5,000 piso hanggang 1,000,000 piso at posible ring makulong ng hanggang 10 taon. We are still under state of calamities for areas, yung mga provinces. Sa ating po mga consumers, mga sa public, please make sure na alam po natin ano yung frozen prices dun sa area natin. Sa kasalukuyan, wala pang naitalang paglabag sa price freeze base sa mga monitoring ng ahensya. Nananatili ring stable ang presyo at supply ng mga pangunahing bilihin sa rehiyon matapos ang mahigit 3 linggo nilang pagsusuri. Sa kabila nito, hinihikayat ni Dizon ang mga consumer na i-report ang anumang paglabag sa pinakamalapit na tanggapan ng DTI sa kanilang mga lalawigan. And note in the fact, kayo po ang magsasilbong boses namin. Kung meron pong paglabag, please do report to our consumer organizations, the LPCCs, and lalo na po sa Department of Trade and Industry. Sa pagpapatupad ng price freeze, layo ng pamahalaan na tiyakin na mananatiling abot kaya ang mga pangunahing bilihin sa gitna ng kalamidad at maprotektahan ang karapatan ng mamimili sa buong Central Luzon. Lizen Morten, CLTV 36 News. Samantala, abiso para sa mga motorista na nagkakarga ng petrolyo. Asahan ang paggalaw ng presyuhang gasolina, diesel at kerosene sa August 19. Alamin ang detalye sa report na ito. Inaasahang muli ang paggalaw sa presyo ng produktong petrolyo bukas, araw ng Martes, August 19. Batay sa mga kumpanya ng langis, madaragdagan ng 60 sentimos kada litro ang presyo ng gasolina habang may kaltas ng 80 sentimos kada litro ang diesel at 90 centavos naman kada litro ang kerosene. Ito na ang ika-5 linggo ng magkakasunod na pagbabago ng presyo sa merkado na nag-ugat sa kalakalan sa pagdaigdigang merkado ng langis
noong nakarang linggo. Naunang nag-anunsyo ng price adjustment ang Shell Pilipinas, Sea Oil, Petrogas at Clean Fuel sa magkakahiwalay na abiso nitong Lunes, August 18. Ayon sa Department of Energy o DOE, epekto ng inaasahang mas mataas sa produksyon mula sa OPEC Plus at mga kaalyado nito ang rollback sa presyo ng diesel at kerosene. Bukod pa rito ang mahinang demand outlook na inilabas ng International Energy Agency o IEA. Nakaapekto rin sa oil market ang mga kaganapan sa politika, partikular sa naging pagpupulong nina US President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin hinggil sa posibleng peace agreement kaugnay ng giyera sa Ukraine. Matatandaan nung nakarang linggo, nagpatupad ng malakihang bawas ang mga kumpanya ng langis sa halagang 40 centavos kada liter sa gasolina, 1 peso and 50 centavos sa diesel at 1 peso and 30 centavos sa kerosene. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Naglabas ng show cause order hinggil sa magkahiwalay na insidente ang mga ahensya sa ilalim ng Department of Transportation. Pagtalima ito sa nabanggit ni PBBM sa ligtas na pagbiyahe ng mga motorista at mga mananakay. Narito pong report. Hindi muna makakabiyahe ang isang bus ng Solid North na may rutang Cabanatuan City, Baguio City matapos itong masangkot sa malagim na road crash sa Nueva Ecija. 30 araw na suspendido ang naturang sasakyan habang 70 araw na suspendido ang lisensya ng driver nito. Batay sa show cause order ng Land Transportation and Franchising and Regulatory Board o LTFRB, nawalan umano ng kontrol sa manibelang driver kaya ito napakabig pakaliwa at bumangga sa isang sakyan at kantin nitong August 13. Dalawa ang nasawi sa insidente. Kaugnay nito, ipinag-utos din ng ahensya na sumailalim sa roadworthiness check ang mga bus ng Solid North, bukod pa sa road safety seminar at mandatory drug testing sa mga drivers ng kumpanya. Samantala, naglabas din ng show cause order laban sa isang driver ng pickup na nag-counterflow sa Malolos, Bulacan. Inatasan siyang magpaliwanag sa insidente at posible rin siyang humarap sa mga kasong driving against traffic, obstruction of traffic at improper persons to operate a vehicle. Suspendido rin ang lisensya ng driver sa loob ng 90 days. Ang mga hakbang na ito tugon sa utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paigtingin ang disiplina sa kalsada at tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng road users. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Maghahain ng panukala para sa rehabilitasyon ng mga daycare centers si Representative Boki Lazatin. Bukod dito, magsisimula na rin ang programa ng mambabatas kontra dengue sa darating na Setyembre. Alamin ang detalye sa ulat na ito. Nakatakdang sumailalim sa rehabilitasyon ang mga daycare centers sa unang distrito ng Pampanga sa susunod na taon, batay sa hangarin ni Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. Napag-usapan ito sa isang workshop para sa mga programang inilalatag para sa 2026 kasama sina Chief Advisor Icy Calaguas, Chief Political Affairs Officer Reyna Manuel at District Engineer Arnold Docampo ng DPWH Pampanga 3rd District Engineering Office nitong August 16. Kabilang sa programa ang magpapagawa at pagsasaayos ng 173 daycare centers at paglalagay ng air conditioning units at 55-inch smart TVs na may kabuang budget na 260 million pesos. Sa kasalukuyan, mayroong 78 daycare centers sa Angeles City, 62 sa Mabalacat City at 33 naman sa bayan ng Magalang. Kahalintulad raw ito ng programang ipinatupad ni Kong Pogi nung siya ay alkalde ng Angeles City, kung saan pinakumpunirin niya ang mga daycare centers ng lungsod. Samantala, inilunsad din ng mamabatas ang programang Lamok, Tepok Busters at Anti-Dengue Drive sa lahat ng barangay na sakop ng kanyang distrito nitong August 14. Sa naturang programa, iikot sa 87 barangay ang 2 Lamok, Tepok Buster vehicles simula September 1 upang magsagawa ng fogging at missing operations kontra dengue. Ayon kay Kong Pogi Lazatin, layunin ng inisyatiba na suportahan ng mga LGUs sa kanilang anti-dengue programs at tiyakin ng kaligtasan ng mga kabataan. Hango ang programa sa regular fumigation operations kung saan ang Angeles City Barangay Outreach Team ay nag-iikot sa mga barangay at pampublikong paaralan para puksain ang mga lamok na nagdadala ng dengue. Hinihikayat din niya ang lahat ng mamamayan na sundin ang 4S strategy ng Department of Health laban sa dengue at makiisa sa kampanya sa pamamagitan ng regular na paglilinis ng kapaligiran. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, iminungkahi ni Pampanga Governor Lilian Nanay Pineda na paigtingin ng Angeles City Police District ang kanyang information drive at magsagawa ng buwanang media forum upang mas epektibong matugunan ang mga isyu ng krimen sa syudad. Ginawa ni Pineda ang rekomendasyon sa naging courtesy call ni Angeles City Police Director Colonel Joselito Villarosa sa Kapitolyo ngayong Lunes, August 18. Ayon sa gobernadora, nananatiling mainit ang mga usapin ng krimen sa Angeles City. Partikular na ang mga insidente kung saan nabibiktima ang mga Korean national. Dagdag pa niya, nakakadagdag sa masamang imahe ng syudad ang ilang film series na inilalarawan itong pugad ng kriminalidad. Samantala, tiniyak naman ni Colonel Villarosa na may mga hakbang na silang pinapatubad upang pigilan ang problema sa krimen sa Korean Town, kung saan halos 70% ng kanilang police personnel ay nakatalaga para magbigay ng seguridad at serbisyo. Kung gumagawa sila ng ganong klase ng video at nakakarating si Korea, siguro maliit na bagay yun as compared to sa talagang pag-aalaga natin dito. So kung gumawa sila ng video, dapat gumawa tayo ng video din kung ano yung mga ginagawa natin dito. Halimbawa, yung mga deployment po ng mga pulis natin, kung paano natin binibigyan ng ngayon mo lang visibility. gagawin yan, pero before, yung mga pinalitan mo, hindi ganon. Actually, ginagawa na po namin yan, hindi lang po yung binibidya. Ngayon. Opo. Pero before, talagang maraming insidente, talagang criminal. Pinaka-impact po doon yung pag-kidnap. Yung sa krami. Talagang mahirap ang recover na. Yan po ang isa sa mga activities na ginawa namin. Kaya, tapos yung pinatay na Koreano, yung girlfriend, nahuli niyo na ba yun? Napile na po yung kaso nun. Pero saan siya nagtatago? Dapat makipag-coordinate ka kung saan siya nagtatago. Opo, nakapag-coordinate na po ako. Unahin ko lang po yung sinasabi isa, yung pinatay na Koreano. Nagpagawa na po ng sticker ang PAOK TF at pati yung, ang suspect po kasi dyan, si Lieutenant Colonel Dumlao. So, ang ginawa po namin ngayon, wanted po. So, ang ginawa po namin ngayon, ma'am, ay lahat ng mga Korean establishment, nilagay namin yung picture ni Dumlao together with our hotline. Para nakikita po nila ngayon na
in case of any eventualities or emergencies. Police ba yun sila? Opo, pero hindi ko pa sinabutan niya, matagal na po yun eh. So yun po yung mga ginagawa nating pantakip. Yung moldapan? Napay na po yung kaso noon. Inaantay na lang po namin yung mga para. pinatay na inoldap. Yung sa ATM, napay na raw. Napay na po yun, ma'am. Inaantay ko na po yung para. Kailangan ma-resolve ba rin. Depende pinapile. Lahat naman file, diba? Pero dapat meron kayo. Hopefully ma'am, baka this month, makuha ko din po yun. Kailan pupunta si Ambassador? This coming 21 po. Holiday? Opo. Saan siya pupunta? Doon sa Station 4 po. Sa station po. Dapat nakaprepare kayo. Nakakabili si tatay ng motor na ginagamit ko pa ba? Samantala, arestado ang 4 na high-value individuals sa magkakahiwalay na buy-bus operations ng Police Regional Office 3 sa Bataan at Bulacan itong Sabado, August 16. Natimbog ang 2 HVI na sila alias Mona, 60 years old, at Suba, 30 years old, sa isang operasyon na pinangunahan ng Hermosa Municipal Police Station, Bataan Provincial Police Drug Enforcement Unit at Bataan Provincial Intelligence Unit. Nakumpiska mula sa kanila ang 2 knot-tied sachet na hinihinalang shabu na may bigat na 305 grams at standard drug price na 2,074,000 pesos at caliber 38 na baril. Sa Bulacan naman, arestado rin sina alias Eric, 41 years old, at AI, 47 years old sa buy-bus operation ng City Drug Enforcement Unit at City Police Station ng San Jose del Monte City. Nahuli sila na nagbebenta ng 50 grams ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 340,000 peso. Samantala, iniligtas ng Angeles City Environment and Natural Resources Office at City Veterinary Office sa mga ahas na nakita kamakailan sa 2 barangay sa syudad. Agad rumisponde ang Joint Animal Rescue Team ng mga naturang opisina matapos makatanggap ng report. Una nilang nirescue ang reticulated python mula sa residential area ng Barangay Lourdes Sur. Sa Barangay Santo Rosario naman, nahuli ang pangalawang ahas. Itinurn over na ang mga ito sa Department of Environment and Natural Resources, Central Luzon, sa Barangay Maimpis, City of San Fernando para sa wastong pangangalaga. Ayon sa mga opisyal, maaaring iniiwan ng mga ahas ang kanilang natural habitat tuwing maulan upang maghanap ng pagkain o silungan. Pinapayuhan ng mga residente na panatilihing malinis ang kanilang paligid at ilisin ang matataas sa damo at talahib, mga bato-bato at standing water na posibleng maka-attract sa ahas at peste. Kung may makikita namang ahas sa inyong lugar, i-report ito sa barangay officials o local rescue team para sa agarang aksyon. Sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagsimula na ngayong Lunes, ika-18 ng Agosto, ang week-long celebration ng Kamaru Festival sa bayan ng Magalang, Pampanga. Ang Kamaru o Mole Cricket ay kilalang delicacy sa lalawigan at sagana ito sa nasabing bayan. Kaugnay ng pagdiriwang, magkakaroon ng iba't iba pang aktibidad sa pangunguna ng Magalang Municipal Tourism Office. Una sa listahan ng pagtatanghal ng mga poesya, pulosa at komedya sa Aldoning Amanong Siswan mamayang 7 p.m. sa Town Plaza. Tampok naman sa August 21 ang Coronation Night ng Miss Magalang 2025 habang sa August 22 magkakaroon ng Intercollegiate Cooking Competition ang Kalutong Kamaru. Sa darating na linggo, August 23 naman, isasagawa ang makulay at pinakaabangang street dance and free interpretation competition. Magkakatapos ang pagdiriwang sa isang variety show at town concert na gaganapin sa Town Plaza sa August 24. Samantala, mahilig ka bang manood ng sine? Pwes, heto na ang pagkakataon mong manood ng pelikula kasama ang iyong family and friends. Sa mas murang halaga dahil naka 45% off lang naman ang movie tickets ng Robinsons Star Mills at iba pang piling Robinsons Malls. Alvin ang buong detalye mula kay Jody Dizon Mercado. Isa sa mga paboritong hangout place sa mga Pinoy ang malls. Hindi lang para mamili kundi para na rin maglibang, kumain at mag-relax. Sa sobrang daming activity na pwedeng gawin sa loob ng mall, syempre, hindi magpapahuli dyan ang panonood ng sine, kasama ng pamilya o barkada. Mapa-local o foreign movie, basta matipuhan at bida ang iniidolong artista, tiyak na pipilahan ang takilya. Kaya naman bilang pasasalamat sa mga matagal nang tumatangkilik sa Robinsons Land na isa sa mga pinakasikat na mall sa Pilipinas, may espesyal na handog ang branch nila sa City of San Fernando, Pampanga na Robinsons Star Mills para sa mga moviegoers. In celebration of the 45th anniversary of Robinsons Land, we have ongoing promo which is the 45 off on any movies here at Robinsons Star Mills. Ito po ay kasama sa ating pagbibigay salamat and appreciation also to our customers and shoppers who have been with us all through these years. Kasama po dyan ang Robinsons Star Mills. Bukod sa big discount, hatid ng Robinsons Movie World sa Robinsons Star Mills ang dekalidad na cinema experience para sa lahat. So of course, syempre good movies. Sa mga susunod na araw po, there will be a lot of nice and exciting content and movies po na darating. We can also expect comfortable seats. Maganda po ang sound po natin dito and syempre very clear po ang ating screens, no? So it's a 360-degree experience po for all the shoppers and movie watchers po dito sa Pampanga. At dahil marami ang na-excite, agad na dumagsa ang moviegoers para samantalahin ang promo at makapanood ng sine. Gaya na lamang ng pamilya ni Nathan at Rayan na talaga namang nag-enjoy sa kanilang movie watching. Maganda naman po yung quality po. Tapos ano din, yung seats po comfy. So, mararecommend din ko po dito manood ng sine. Good naman po. Tapos nag-enjoy po kami. Di ba? Nag-enjoy kami. Ang ganda naman po yung movie. Parang bumalik po sa dati yung presyo nung mga movie. Unlike nung mga tunay na presyo nila which is 200 and up. Which is ngayon 100 plus na lang sa akin. Maging mga estudyante, tuwang-tuwa rin sa papromo. Sulit po siya kasi po nakakamura po, lalo na for us students po. Tiyak na mas maraming pamilya ang magkakaroon ng quality time ngayong magaan sa bulsa ang panonood ng sine sa Robinsons Star Mills. Siyempre, it gives more options for people to watch movies, especially yung mga middle-income families, ganon. Sundays will always be, greater than how they were before. Kasi you get to enjoy quality time and get to watch more movies with lower prices. So thank you, Robinsons Star Mills, and congratulations. Si Darren, pinagplanuhan pa ang pagpunta sa sinahan kasama ang kanyang kaibigan. Very affordable po and actually dinayo namin to from
talaga nagbalak kami. 3 days namin plinan na mag-watch since nalaman namin yung prom. So please watch. Please watch guys, and very affordable and komportable yung sinihan. So feeling ko mag-enjoy kayong lahat. Nag-enjoy kami. Kaya naman, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Yayain na ang buong pamilya at barkada para manood sa pelikula sa Robinson's Movie World sa Robinson's Star Mills at piling branches nationwide. Promo runs until September 15, 2025. Unang-una sa lahat, maraming salamat po sa ating mga shoppers and customers na walang sawang tumatangkilik sa Robinson's Land. And dahil po dito, inaanyayahan po namin kayo na manood ng movies dito sa Robinson's Movie World dahil meron po tayong promo na 45% off. Ang 310 pesos po na ticket ay magiging 171 pesos na lamang po until September 15, 2025. Yan po ay sa Robinson's Star Mills, Robinson's Gapan, Robinson's Ilocos, at sa mga select Robinson's malls nationwide po ng mga malls. Magkita-kita po tayo at huwag niyo pong kalimutang isama ang inyong family, friends, your girlfriend and boyfriend. Lahat po ng mga kakilala po natin, aanyayahin po natin sila na sumama dito sa Robinson's Movie World. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, maghaharap ang Pampanga Giant Lanterns at Bataan Risers para sa crucial team standing sa Maharlika Pilipinas Basketball League ngayong linggo. Inaabangan na rin ang magiging performance ng Nueva Ecija Rice Vanguards na kasalukuyang rank 2 team ng North Division. Para sa Sports News, narito si Keno Makapinlak. Isang mainit na laban ang aasahan sa pagitan ng Pampanga Giant Lanterns at ng Bataan Risers sa Maharlika Pilipinas Basketball League ngayong Martes, August 19. Kasalukuyang nasa ikalimang pwesto sa team standings ng North Division ng Giant Lanterns na may 16-7 win-loss record, habang pangsyam naman ng Risers na may 9 na panalo at 14 na talo. Nakaline up na rin ang harapan ng number 2 team ng Nueva Ecija Rice Vanguards with 21 wins and 1 loss at South Division rank 10 na Imus Brotherhood na may 9 wins at 13 losses sa parehong araw. Gaganapin ang ball games ng mga naturang koponan sa Kamalig Sports Complex sa Orion, Bataan. Sa Sabado, August 23, home court naman ng Rice Vanguards ang battlefield sa kanilang laro laban sa Quezon Huskers na number 1 team ng South Division. Mapapanood ang kanilang laban sa Nueva Ecija Coliseum sa Palayan City. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kaya Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para sa taya ng panahon. Panoorin natin ang report na ito. Narito na po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong August 18, 2025. Kanina nga pong alas 3 ng tanghali, ang mata ng tropical depression na si Waning ay namataan sa layong 535 kilometers east-northeast ng Itbay at Batanes, na may taglay na hangin na umaabot sa 55 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot sa 70 km per hour. Gumagalaw ito pa-north ng mabagal. Samantala, easterlies naman po ang nakakaapekto sa eastern sections ng Visayas at Mindanao. Ngayong araw po, aasahan po natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region dahil po yan sa easterlies. Pinag-iingat po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa kuminsan mga malalakas na mga pag-ulan. Sa Ilocos Norte at Apayao naman po, aasahan din po natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mapag-ulan, pagpulog, pagkidlat dahil naman po yan sa trough ng tropical depression. Sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa, aasahan naman po natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil naman po yan sa localized thunderstorms. Pinag-iingat pa rin po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag meron naman po tayong severe na mga thunderstorms. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Clark. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Samantala sa mga rider na hanap ay tibay, bilis at forma, narito ang 2024 Harley-Davidson Sport Glide. May modernong look, touring-ready features at syempre ang iconic Harley Rumble. At hindi na kailangan lumayo pa dahil available ito sa Laos Auto Group. Gusto mo bang malaman kung anong kayang i-offer ng Sport Glide? Alamin natin sa report na ito. Warren Salazar, Sales Executive of Harley-Davidson, Pampanga. Ito yung ating 2024 Sport Glide, Harley-Davidson. This is 1,745cc motorcycle and kadalasan ito yung pwedeng maging option ng mga avid fan natin ng Harley na gusto mag-touring pero medyo bitin sa height. So ito yung isa sa mga parang touring bike ni Harley pero under siya sa Softail family. So mas maliit siya compare sa mga touring bikes pero meron siyang bags for long ride or overnight rides. Maganda siyang pang long ride, so very comfortable din yung riding position niya. Actually, this bike, convertible siya. So pwede mo tanggalin tong front fairing and mga bags niya, then magiging iba yung itsura niya, parang magiging very Harley-Davidson classic bike siya. So, fuel economy, 20 kilometers per liter, then fuel capacity is 14 liters. Matipid na siya para dun sa engine displacement na 1,745cc. Actually, yung mga motorcycle natin sa Harley-Davidson, maraming option. Isa sa pinakamaraming accessories ang Harley-Davidson which is available dito sa dealership natin sa Harley-Davidson of Pampanga. So, lahat from exhaust, to performance parts, meron po tayo dito sa Harley-Davidson under Screaming Eagle. So, punta lang kayo dito, kaya natin gawin lahat yan dito sa ating service department. Itong Sport Glide natin, very classic look siya. So, ito yung tinatawag na undying classic look ni Harley. So, simple lang siya, simple analog panel, pero digital na rin pagdating sa speedometer, sa TPMS. So may mga fuel gauges na rin siya. Digital na yon. Pero kung mapapansin mo, analog pa rin dahil kumbaga yun yung pinaka-signature ni Harley.
Available rin tong Sport Glide natin, cash, bank financing, or credit card. So kung ano po yung preferred bank ninyo, pwede kayo mag-apply doon for installment. Maximum of 3 years and usually 30 to 20% down payment ang hinihingi ni bank. Then kapag nag-purchase po kayo dito sa Harley-Davidson, Pampanga, meron na rin kasama tong 3 years LTO registration, 1 year TPL insurance, and 1 year Laos Care Program, tsaka 1 year Hug International membership. So yung mga naghahanap dyan ng touring bikes na medyo mas magaan dalhin, pasyal kayo dito sa Harley-Davidson and tignan po ninyo itong ating Sport Glide model. Samantala, muli mapapakinggan ng mga Pinoy ang world-class music mula sa Grammy-winning artist na sina Babyface at Patti Austin dahil balik Pilipinas ang dalawa para sa isang special concert ngayong Oktubre. Ang buong detalye sa Entertainment Report ni Danny Cagino. Muling matutunghayan ng mga Pinoy fans ang dalawang international music icons na sina Babyface at Patti Austin matapos i-anunsyo na magsasama sila para sa isang joint concert dito sa bansa. Gaganapin ang kanilang one-night-only performance sa SM Mall of Asia Arena sa darating na October 27, 2025. Handog ng Ovation Production. Si Babyface, nakilala sa kanyang mga timeless hits at produksyon para sa ilang pinakamalaking pangalan sa industriya ng musika, ay muling magpa-perform para sa Pinoy fans bilang bahagi ng kanyang Southeast Asian Tour. Habang si Patti Austin, na minahal ng maraming Pinoy dahil sa kanyang mga classics gaya ng Say You Love Me at Baby Come To Me, ay makikiisa upang magbigay ng isang gabi ng soulful music. Pareho na nakapagtanghal sa Pilipinas ang dalawang Grammy Award-winning artists, si Babyface noong 2007 at si Patti Austin naman noong 2013 para sa isang benefit concert. Ngayong taon, inaasahan na muling dudumugin ng kanilang mga fans ang kanilang pagbabalik entablado sa bansa. Danny Cagino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X, CLTV 36, sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.